mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura. 3D sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. 3D sa GB. Bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. 3D sa GB. 3D sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon! Ibalong ha! Maraming hapon po sa kabos ng mga parantabay. Ini po ang 3D sa GB. Ini po sa mga amigo sa Radyo Edwin Peralta po. Magsarabay-sabay kita sa Gudyan alas 5 din hapon. Pero dalanta ngunyan ang opening parade ka ni Balong Festival 2026. Komandaronta ang mga field reports sali sa tuyang mga pagriba sa Mega Force Patrol. Yan, nakataltag dyan sa luwas ang Mega Force Patrol para mag-shoot nin mga informasyon. Maski na nga ni, sabi nga ni, rain or rain, the show must go on. Ang opening parade, pinunan dyan sa may Peñaranda Street. Dyan sa may simbahan ni Senior San Rafael. Pasiring dyan sa Sawangan Park. Ongoing ngunyan ang opening parade. Si Education Secretary Sani Angara naimbitaran na maging Wespi de Honor sa opening program. Tayao naman sa nasa digdi sa Albay, might as well na imbitaran. Pero di man siya masabay duman kayo sa foot parade. Baka duman siya sa entablado sa nano. Ayan, nagkaniring siya na ngunyan sa opening kanibalong. May mga aktibidades man si Secretary Sani Angara. Kaya yaon siya dyan ngunyan. Inda kon sagot sa aga. Sige po. Welcome sa Ibalong Festival 2026. Nasa linya ang dagdag na istorya kay Al Armario. Al Kamen. Salamat tabi. Direct. Dagos mo yan ang bulos kan parada. Igdi ako nga sa may NFA building. Nag-aaging mo yan ang contingent kan mga taga SL sa Northern Luzon Technical School na dakol man ang mga participantes ang kasarapay digdi, mga estudyante. And ano, may mga costume man sinda tabi Al? Kwan lang sa mga headgear sana? Naka-PE uniform lang. Pero igwaman ki potong naka-attire na ermitanyo. Ermitanyo? May ermitanyong attire man sa Saudi na parte. Takasabay si Ermitanyo dyan sa Ibalong Epic? Ermitanyo ta, iyon itsura. Alabaon ang Barabas? Alabaon ang Barabas niya, pero kalapid man siya na. Tapos, ano, may sugod? May sugod siya. Tapos, may daradarang gari librito. Siguro, so, istorya.
Ha? Kan ibalongan gusto niya digdi project. Baka papilon yan. Hindi man garo So patama-tama. Garo tabla. Okay. Nakalampas na ito si Ermitanyo. Kulabat ko. At kumusta ang panahon area. dyan? Ang panahon, ano? Sige, panturo tagiti. Minuraw na. Minoraw na. Bago buminagsak makusog na krokoso-soran. Pero madalion man sana. Ngunyan uraw na. Di man nagkarurupit. Dahil problema ang dalagan kay niyong mga contingent. Ang problema lang, halawigo na ang gap. Iyo. Ba't yan nakalampas na so SL. SL, ito na palaog na naman sa may Imba. arko bagakan na embarkadero. Aha. So, sunod, nipigdisirip ko, yan pa naman sa may kanto kan Quezon Avenue. sunabi nyo pa Piñaranda sa may LCC. Aha. Ayun baga. May distance yan eh. Distance yang iyan. Mga Sobra. 50 metros. Sobra. Mga 200 meters na kayo din eh. Grabe ano. Ayun baga. Naglakaw nga niya ako. Napikisirip ko man. Anong contingent ang yaon? Ay ko nasa si Ripa. Ayun nga niya lakaw ko. Yan ako digdi sa may NBI? ano yun may NBI na alata, iliyon, tako ni Guapa, uday na. Ata? Sa mga spectators, sige pa man ang tara now. Ano ultimo ka yan baga? So mga ano yan, mga float, kung igwa ki float? Ay, manki, natatanaw kita digding float. Dahil pa nagluluwas naman sa kanto. Iyo. Imagine mo yan harayo na yan, distansyang yan. Dahil pa nagluluwas naman sa kanto kan Quezon Avenue, Piñaranda. Tanaw ko digdi sa location ko. Igabangan kan mga spectators kung igwapa o day na mabuto aduman. Ano ultimo kayan, mailing mo? So ambulansya? Day paman. Di gwapa. Gwapa yan. Tamay naglagat ang panganay doon. Gwapa. Gwapa yan ngayong contingent naman sa, baka yan ba doon sa may LCC? Baka. O baka nagsirapping ng una. Yan sana. Alawigon? Iyo. Alawigon ba kayo niyo? 200 metros ang distansya. Kasi bago makaskasyon lugod so iba, siguro baka nag-exhibition ini, kaya na o dyan. So mga bisita tabi riyaw ito sa stage, ano? Yaraw na ito dumanda. Kaya ribana nila sa mga opisyalis kan siyudad. Si Mayor Siam. Di man siya nagsabay sa ano? Kaya di man siya nagsabay sa foot parade? Dahil ko na mustrahan si Deputy Secretary Sani Angara. Yaw nagod sa entablado? Baka yaw na duman sa entablado. Nagutor to tagiti ka subago. Ipisil man kon matagitihan si Secretary. Nakonfirm ko lang, natanaw ko si Congressman Garbin. Sarabay siya ka subago? Iba pang mga opisyales. So, pero naman sa misa, duman sa starting point, na-interview ba ng Angel Casubago, yaon duman si Secretary. Okay, sige. I don't know kung yaon na duman sa stage. Baka yaon duman sa stage na sa tawangan. Okay. Okay. Di ba, Director, nagbuboto ha? So, ipasak ko mo na sa ibang bagiriba, sa iba pang situationer. Yan ang mga tignan update. Thank you. Sige. Mabalas tabi, dumang kita sa location ni Karen Ala. Karen Pahit. Yes, maray na akong tabi, Director Emeritus. Almost 30, mga labi 30 na tabi, Director, na mga opisina kan City Government kan Legazpi. Nasabot na, digdi sa may endpoint kan Parada, digdi mismo sa ampangan kan opisina, kan City Engineering Office as in Bureau of Fire Protection Legazpi. Diyan na finish line tabi, Karen? Roger tabi, Director, sa digdisinda, saro-saro na ipapamiridid. Digdit tabi sa may stage
direktor. Yaraon digdian mga opisyales. Natatanaw ko digdi siyempre, Legazpi City Mayor Hisham Ismail, kaibahan si Ako Bicol Representative Congressman Alfredo Garbin Jr., ang mga opisyalis man kana sanggunian panlungsod kan Legazpi sa pamamayo ni Vice Mayor Luis Gutierrez, asin ang mga pagtiribang konsyal. Si so bisita tabi Karen, si Secretary Angara, yaon dyan si entablado? Yaon mismo kataning ni Congressman Garbin. And then, pero ang saro sa na-obserbaran ko tabi, Direktor, mako-complete ang sanggunian panlungsod kan Legazpi. Nata. Kulang, gani, kung bibilangon ko, pero absent. Natatanaw ko sa nadigdi, si Councilor Alan Rayola, Councilor Sansay Interial, siyempre si Vice Mayor Luis Gutierrez, si ex-officio Councilor Amore Rex Tañeses, doon si Councilor Sansay Imperial, pati si ex-officio Councilor Garbin, doon sa SK Federation. Yung sa natabi, Direktor, natatanaw ko digdi. Baka siya iba, nagsabay sa foot parade. Mani raw, yaon ako tadig sa stage. Pero yung sa natatanaw ko po si Councilor Jaytuni. Yung sa na, ang mga natatanaw ko, ay ako digdi natatanaw na mga from minority. So, hindi ka Hindi ko maaraman ang rason kung ako lang na sanggunian panlungsod ng Legazpi, alagad matatandaan kang pag-press conference, ang ipinahayag ni Vice Mayor Gutierrez full support ang bilog na konsihal ng sanggunian panlungsod ng Legazpi. Si Atty. Butch yaon? Si Atty. Butch sila, hindi ko natatanaw. Baka nasa likod. Tapos si City Councilor Vince Baltasar, Ato Valladolid, si How are you? Wala dyan? Digdi. Si... Kasi na natanaw. Ganyan pala, Direktor, ang rason pala ko natatig cut short so parada, ngunyan na opening parade, dahil yaon pala siya Secretary Angara, bilang pagtauman na sa sayang sitwasyon digdi sa Maya Parada, kinat short, kakasubago ba da, naguran-uran, mana pagkabot digdi Direktor sa Maya Kapunta Kanil, puminusog na sa uran, nagburuklusan na sa mga opisyal sa mga payong, alas day mo na magtataraan kung sisay sa mga nagkiriba, sa mauran ng digdi. Paano ka to sa mga make-up? Kaya nga sa mga Miss Ibalong, mga Mutsa Ibalong, yaon sa nasa kotse. Kasarabay ko na sa mga candidates sa Mutya ng Ibalong? Pero sa mga dati ni Direktor. Mga dati? Oo, sa 2025. Sa mga nag-champion, sa nag-first, sa nag-second runner-up. Yung suwa natanaw ko na nakiraba digdi. So sa panan ko tabi, Direktor, yaon na digdian na City Veterinary Office. Bali sabi ko nga ni halos mga nasa 30 labi ng mga opisina ka City Government, yaon na digdi. Dahil tabi Karen kung baga sa mga characters sa Epic of Ibalong, igwala mo dyan Oriol, tapos si Sutulong Herwe, dahil dyan. Sigwaman and Dimar, nailingan ko kayo sa may City Planning and Development Office. Igwang Oriol, Igwang Bantong, Altog, Asin Hanjong, yung so mga heroine na yaon digdi. Buda igwang kita ko laon na Urig. So baboy na mo, yung man siya na so far, ang mga yaon digding na karakter. Mamamalisyano, Direktor, pagpatapos na parada, pag yaon na digdi sa ampangan ko, Ana Mariners Polytechnic College, Drum and Lyre, Head Majorette. Iyon pang ultimo dyan. Sa 137 na mga contingent, sinda, na pinakaw dyan. Yun naman ang hudyat, natapos na, parada. Okay. Ako na formal opening na kang programa, bali, introduce na ini ni Mayor Hisham Ismail sa sarong formal na paagi na hudyat na ang mga aktibidades asin mga pangyayari si Balon, mangyayari na magpuon nun yan aldaw sa kudya petsa 23.
Yan na report, Kalagala, Happy Ibalong Festival. Mabalos sabi Karen sa mga dagdag na istorya mientras tanto dumaan kita sa kinamumugtakan man ni Angel Mostasa. Angel, maray na hapon tabi. Maray na hapon, Direct Emeritus. Maray na pag-aapos ko yung mga parantabay. Happy Ibalong Festival po, Direct. Ang lokasyon ko yaw na ko-review sa Kaalabahan sa Rizal 3. Sa dati baga sa Direct sabi din na may bugtak na stoplight. Nagkaperang mga departamento na, mga hensa kan gobyerno. So ano dyan, so crossing dyan sa Rizal Street, Buda Peñaranda Street. So, dating kan mga panahon, solamenting Sa mga panahon mo, traffic light na manual. sa mga panahon mo tabi, Direct. Iyo, narumduman ko yan. Manual baga ang paggamit ka to dyan. Iko dyan sa gilid. Hindi ko aram, Operator ka yan. Hindi ko aram, Direct, kung manual po yan. Manual kan mga panahon. Tango niyan baga. Uyan ang, uyan ang matik na yan. Pero kan panahon, manual yan. Kung perang segundos, tapos may maitaas, kan green, tapos pula, etc. Dahil naman ito dyan, ngunyan. Dahil naman mo yan sa tabi, Direct. Ang mga nagganyaw na nakita ko yung lokasyon na tabi Direct Edwin Emeritus, ining mga empleyado na kan Department of Migrant Workers at in Overseas Workers Welfare Administration. Kanya-kanya na ini Direct na tabi na pag-agi mandigdi kumpara duman sa mga nainatigin ang Bureau of Jail Manson and Penal Delegacy at ang Regional Office number 5 Dinda. Igwa Direct hindi gahanap mo itong sa mga karakter ni etikong ibalong. Igo dyan? Sa tulong heroe. Apo. Tapos, sa indang Oriol, so, naging Miss BJMP Ninda 2024 or 2025, sabi siya Miraran. Na ano yan na Oriol? Ano, nagkakanap-kanap yan dyan o naglalakaw siya na? Naglalakaw siya na tabi Direct Edwin. Sa gayon-gayon kang babae ini para pagpakamang kabangon. Kaya ito, may naramdaman ako, taga dyan sa itaas, na Oriol man ito. Ni kaibanan ko tabi Direct, sabi na kung aram niya daw may kindrang iskilahan, dinaran niya man sa banner kang iskilahan dito. Sige man baga ka to, so naramdaman ko to, sige man so diwal-diwal kandila. Ngunyan, tagailing na lang po siya Direct. Iyo, okay, sige. Nasab na Direct, di ko midbilini yung karakter na niya o nagisampangan ko. Ano itsura? Na whale po bagay ni, di ko aram kung shark ini o whale. Day man ki butanding, day man dyan ki karakter sa epican and butanding. Kaya napapa-search ako kan sa iyang puligdikan sa iyang karakter. Isend ko sa imo Direct, kabaad ara mo ini yung karakter niya. Day man ki disdi pa kato, day man ki karakter sa ibalong epic na butanding or dakulaong sira or malasugi o kung ano pa man dyan. Wala man. Exam ka sa imo Director Babi sa picture niya. Kung pa kasi bagong aga, kanahiling ko ini dyan sa may ampangan kan Ibalon Central School. Napasearch ako Direct Edwin kung anong karakter ini. Aputa daw. Kung Ibalong. Hindi man nagsisimbag sa kuya Direct Tabi. Hindi, yung mga kataraning kayan. Kung ano naman ako to na nakaagi na sa kuya. Ano ang paportray niya dyan kung yan na dakulaon na dugong or butanding? Bako siya dugong Tabi Direct Edwin. Ilingon mo sa imong messenger para duwa ka tang problema. Naili mo na yan. At telingon ko daw. Ultimo na ito Direct Edwin na nag-agirigid sa kuya ini na mga mobil kan manibaba mga henso kan gobyerno ang pinaka-ultimo rig Tabi Direct Edwin ining mobil kan Legazpi City Police Station sakay kaniya an hepe kan Legazpi City Police Station na si Police Lieutenant Coronel Arthur Tagtag Jr. nakasubago pa man sa paglibot-libot man kay banan itong mga personalized man kan explosive and ordnance unit kan Campo General Simeon Ola asin Albay ining PECO asin RECO kaning masiguro man ang kaligtasan kan gabos Tabi Direct Edwin. And iyan na yan pagkaraos kaning su ultimong delegado halos puro na yan ang mga nasa audyan yan so mga yan ang mga bihikulo na sana. Bihikulo ini sir Tabi Direct Edwin.
So, After ka nag-agi na, digdi sa may area ko, sa may Good Luck Novelty Store, bagay ni Tabi Direct, kanya-kanya ng puriwas sa tawo, kanya-kanya ng disperse, possibly pasiriring na ini dyan sa may partikan sa Wangan Park, para man sa formal na pagbubukas, kan ibalong Festival 2026 sa Pagiman, kan sarong formal na programa. kulibat ko, narota yan, ali dyan sa Peñaranda, ma-right turn sa Rizal, ma-diretso din sa may Ayala, or diretso naman sa may, dyan baga sa monumento kan Tulong Herway dyan sa may Lapu-Lapu? Direct kasi ito sa original plan dapat. Big shortcut. Sa paborobagong panahon, imbes na magdiretso sila duman sa may Ayala Mall, kasi sila duman sa may Bank Row, maliko dyan sa may Tulong Herway baga. Day na, Sir Edwin po, sabi nag-agi duman sa may Lapu-Lapu. Dumidiretso na sa Quezon Avenue. Opo, Quezon Avenue, tapos pa-right duman sa, o pa-left duman sa may DBP, dating opisina kan NBI, and pasisiring na po dyan sa may Victory Village. Okay. Sige. Ano man oras, sabi Direk Edwin, iling kahalabaan kan Rizal Street, and makaagi lang itong sa ultimong delegado, itong sa mga ahensya kan gobyerno na, mga personalized na ninda, posibleng buksan na ni Director Todi, dahil tapos na, so wala sa may parte ko, itong sa ultimong portion kan parada tabi Direk Edwin para sa pagbubukas kan Ibalong Festival 2020. So most likely tabi Angel, mga alas 5, i-open na gararay sa traffic. Iyan ang mga lugar na dating close road. Yes po, Direk. Posibleng mga alas 5, buksan na po girarayan. Okay, sige. So, yan po, Director, ang lokasyon, sa sitwasyon, hindi sa kuyang lokasyon, nasa kalabaan pa kan Rizal Street, sa may Peñaranda Street, digit sa sentro kan Legazpi, para sa special covers kan DCZB para sa pagbubukas kan na ika-35 taon kan Ibalong Festival 2026. Ako po si Angel Mustaza, DCZB News. Happy Ibalong Festival. Sige, mabalos tabi Angel, mientras tanto mga magkita sa lugar gararay ni Al Armario. Al, kumusta na tabi dyan sa imo? Yun ay ni doso big question ko kay City Councilor Alan Ranyola. Nano? Nangatay na rally so mga maskulado. Araw kan Dragon Boat, so Lakan. Sabi ka project na magaligdi, so karakter kan Tulong Hero. Yung mga brusko. Mga papugot kitayo. Brusko sinda, mga maskulado. Brusko. Oh. Minagi na digdi sa location ko sa may Victory Village. Puro LGBT. Dakulon, Tor. Dakulon sinda? Ano man, Ibugo na pala ng lahi. ay, di ka na kan maggalas. Man, dahil kan magnalas. Tade man nga ni nagbabarados, pero sige ang dakol. Dakulon na talaga. May bugon. Ano ang Pero- nida? Ano ang pig paportray ninda? Kung ano masabutan ko na, no? Ay, karakter siya, walang kaan. Day man? Day. So, na-explain ba gan eh? Pig ano man ba? Councilor, Alan? Pig, kumbaga, garong pigtataon makitsan sa ngunyan, iyan na sektor na yan. Ano? Aram mo baga. Pinaliwanag mabaga ni City Councilor Francine Imperial na dakulaon ang partisipasyon man kan sektor na ni sa mga talented baga sinda. Iyo, totoo yan. Mga talented sinda, ngunya, mutya, sinda ang mga choreographer baga dyan. Kaya dakulaon na marayan partisipasyon kan grupong ini na makakatabang sa magayon na performance and dalagan kan mutya lalo sa Coronay Night. Sino talaga nagtuturoro. Iyo. At tinatawan man ni talagang sektor na nin pag-umaw kan Executive Committee Balong. Mga poko mas o menos, mga pirang yaon dyan, mga 50 daw. At kung sobra 50 kayo dito, May namid bidang kalamang dyan. dahil ko kuhan kon Ito na ka-make up mang ganda, no? dahil man nag-make up.
Basta, nagkuhan man sila, so, iba, naka-fireman gari man mga hero, may mga espada man, May mga ano? may espada. May espada. Ano ba, may nagpili naman nag-espada. Gipring, kahit itong panahon, ginunting gano'n na bud kayo mo yan, espada na. Espada. Okay. May nagaging oriol. Oh, ano? Pero sa kunin niya, BGMP. Nag-participate man sa BGMP. Ano, may ikog man? May oriol sindong. Gayon nun nining bangin niyo. Dahil may siya nagkakanap-kanap. Gayon nun. Dahil man, pero magayon nun ang ganyan. Yung supik sabi ni Angel. Ikot niya man digdi sa oning matibayan ikuli-kuli ni. Kaya nang ganalas. Nagiduwal-duwal man? Diwal-diwal man pati. Ayaw man yan sa participation kan BGMP. And nakasunod man sa Bureau of Fire Protection. Ang sinutan kan mga taga Bureau of Fire Protection, hindi talaga. So, itsura kan tulong heroe. Bako daw si Fire Marshal, anyahon dyan? Hindi ko napanlogan kung si Fire Marshal. Kami, Director, yan ang update ni kami Victor area. Thank you. Mapalos tabi, Al. Sige. So, haros sa Aranina sa finish line. Sa mga participating contingents. Maranganit nag-uraw na sa panahon. Kung kasubago bata habagat baga, abaa talaga ang pag-uran. O nailing ko si Secretary Angara duman sa pagpuon kan anong aran kayo ni sa street parade, opening parade. Yaon man nakasulog man siya kikamisita kan Ibalong Festival. Salamat tabi Secretary Sani Angara. Marinapon sa samuyang padaba na aki dyan sa Metro Manila ngunyan, sa QC, kay Tin, ingat sa natabi Tin Pirme. Ayan, salamat sa pagantabay. Bueno, sige, 22 minutos po bago mag-alas 5 nin pagkahapon. Digdi sa satuyang programang 3D sa GB.com Ibalong Festival 2026. Marinapon kay King Reginaldo. Watching dyan sa Bakilid. Bueno, so dire-diretso po kita kan iba pa niya itong mga istorya digdi sa tuyang programa. Taod-taod, igwa pa yung pigapod na opening program dyan sa Sawangan Park, ano? Then, at siya nabanggi, so opening concert. Para itong banda, tulugay dito. Tapos may dance group. Ayan. And siyempre, so parokya na Edgar. Marinapon kay Madam Marivic Ribano. Salamat tabi sa pag-antabay. Okay. So expected na dakol na mga tao ang maderya na naman sa sa Sawangan Park para digdi sa Ibalong Festival. Okay. Sige. Bueno, iba niya itong mga istorya mga tugang. Ibang istorya. Kasubago, iyo nga ni speaking of sa Secretary Edgardo Angara, nakalibot ini. Kung pagkasubagong aga. Duman siya sa Camarines Sur. Ayan. Trip off. Alato na. I-check tango na kay...
Alato na. Pero nadadangog ko ang boses ko sa monitor. Baka nag-trip off. So, transmitter. Okay. Okay na gayod? Alato na. Tapos nito si John. Okay na? Sige? Okay. So sabi ko nga ni mga tugang, kasubago, naglibot si Secretary Angara. Sa Camarines Sur, may pinasumpa siya na more than 1,000 teachers. Yan, so mga newly passed teachers. Then, dyan sa Ligao, inagura naman so bago dyan na opisina kan City Schools Division. So Schools Division Office dyan sa Ligao. Then, kasubagong hapon, for the first time na inaguraran ang 48 classroom. Perang building ito. Tulong building. Na yaon dyan sa Marshall Oranyola Memorial School. Yan. So, ining mga bagong classrooms na ini can accommodate mga thousands of students and hopefully ma-resolvera na ang surusuan kan mga aki sa classroom. Uyog-uyogon mo yan. Diyan sa Morms Palan, mga 7,000 na mga estudyante igwa dyan. Uyog-uyogon mo yan. Pero ini pong 48 classroom, at least makakatabang na ini para mas na ma-resolveran ang problema. Okay. Uni ang pahayag ni Secretary Angara, mananangod dyan sa ayan ang pag-bless and pag-inaugural, pag-turnover kan 48 classroom. Sabi ko ayaw ng mic na mahabang speech kasi nag-auto turn off siya. But be that as it may, I'd like to greet our sabi sa'yo, pinabate. Our dignitaries here today, Congressman from my former colleague in the 15th Congress, Congressman Pido Garbin. And ngayon, pag nakikita ko siya, pamangkin siya ng kasamahan ko, kaya feeling ko tumatanda na ako. Congressman Adrian Salceda, Vice Governor Diday ko, allow me to greet our DepEd Central Office officials accompanying us here, Yusek Malcolm Garma, Asek Joyce Andaya, anak po yan ng Bicolandia. Kaya, alam mo ba yung hymn ng Bicolandia? Memorize mo, parang hindi mo alam. Hindi, joke lang. Of course, to the Mayor of Guinobatan, Mayor Ann Onghoco, Vice Mayor Rogelio Rivera, Senior Board Member Salceda, DepEd SDO Albay DE, Andrew Ebio Jr., of course, RD Gilbert Sansat, ARD Bipiano Centillas, ASDS Dr. Bernie Despabiladero, ASDS SDO Albay Dr. Marivic Diaz, MORM School Head Dr. Alicia Lim, our MORM's teaching and non-teaching personnel. Sa lahat po ng mga estudyante, mga members po ng MORM's family, isang magandang hapon po sa inyong lahat. I'm not a fan of big speeches, but I'd like to congratulate the MORM's community and of course give thanks to the Almighty. Give thanks to those who made this project possible. I've attended many inaugurations in my time, but this is one of the biggest projects that I've inaugurated. No less than 48 classrooms comprised of 220 classroom and 1 8-classroom school building. Hindi po biro imagpatayo ng ganitong classroom, ladies and gentlemen. Let's give a round of applause to the MORM's community for making this possible. Of course, this would not have been possible without the help of our friends in the legislature, Kong Pido, Kong Adrian,
kaibigan, maraming salamat. At syempre, kasama rin po sila Vice Governor Diday, sila Board Member Salceda, tsaka si Mayor, sila Vice Mayor sa pag-lobby dito sa DepEd na mag-construct tayo ng ganitong klaseng proyekto. And of course, it's also part of the program of President Bongbong Marcos na talagang magtulungan ang national government, ang local government sa school building construction. Kaya this year, you will see many innovations. Galing po kami sa Ligao City. Ligao City government is also constructing. Galing kami kay Mayor ng Legazpi, the brother of Pompido. At doon, magko-construct din po sila. Galing kaming Kamsur, sila Gov. El Rey, magko-construct din po sila. Sila Mayor Lenny, magko-construct din po sila ng classrooms. Kaya all over Bicolandia, all over the country, nagbaba na po ang pera, ang DepEd. Dati kasi, either DepEd or DPWH lang ang gumagawa ng classrooms. Kaya medyo na-traffic na po. Medyo sa dami ng proyekto, medyo hindi nabigyang prioridad dahil we are not an infrastructure agency at the end of the day. So we just do construction pag may repairs, may emergency. But this is an innovation by no less than the President who instructed us to involve the local governments in classroom construction. And of course, I'd like to thank all of you for participation in our very important and meaningful programs. Yung school feeding program natin, alam niyo naman, for the first time in history, we will be feeding all kindergarten students, we will be feeding all grade 1 students, in addition to the existing school feeding program of the undernourished and the wasted and severely wasted students. For the first time, i-implement natin in full ang ARAL program, isang batas na pinasa po nila Kong Adrian, nila Kong Pido, na may tutor tayo for each, sa lahat ng bata na nangangailangan ng tulong, bibigyan natin ng tutor sa buong bansa, sa all 45,900 public schools in the Philippines. At di tulad ng nakarang taon, sa reading lang nagkaroon ng tutor, ngayon magkakaroon siya ng tutor sa pagbabasa, sa mathematics, at saka sa science. Kaya lahat po ng basics po ng ating mga bata, matutugunan po natin. So, yung problems of literacy, huwag na natin antayin dahil nakita natin yung datos ng EDCOM. Grade 11, hindi pa nakakabasa. Saan po kayo nakakakita ng gano'n? Ito ngayon, makita po natin sa grade 1, grade 2 pa lang, hindi nakakabasa. Magsa-summer program siya, mag-aaral remediation po siya. And I'm very happy to report to you that the results of the ARAL program nationwide, kahit reading, kahit partial implementation pa lang siya, more than 1 million students ang umakyat sa next level. Kung struggling reader siya, naging emerging reader na po siya. Kaya kakayanin po natin, mga kaibigan, mga kasamahan, na pagandahin ang kalidad ng edukasyon with the ARAL program. And we thank our leaders in Congress for helping pass the ARAL law and at the same time pass the corresponding funding. Kasi kung walang pondo yan, hindi naman tatakbo yung programa, hindi ko ba? Ngayon, meron tayong specialized materials na ginawa just for the ARAL program. At ang feedback is very good. So we're developing the materials for science and mathematics. Tapos, of course, yung mga school building, nabanggit na po natin. Yung huling babanggitin ko na lang po, yung promotion ng ating mga teachers and school heads under the expanded career progression. I just came from the oath-taking in Kamsur. We had thousands of teachers and school heads. Yung mga 10 taon, 20 taon, 30 taon, hindi pa nakapag-oath, hindi pa na-promote. Ngayon, nabibigyan tsansa, nabibigyan pag-asa na po dito sa programang Expanded Career Progression. Hindi lamang magre-retire na, walang magre-retire na Teacher 1, pero yung mga Teacher 3, Teacher 4, mapropromote dahil gumawa na po tayo ng Teacher 5, Teacher 6, at ibang-ibang mga posisyon, bagong posisyon. Hindi na tayo mag-aantay ng bakante, hindi na tayo mag-aantay na magre-retire bago ma-promote ang ating mga guro. So, huwag niyo kalimutan yung sinabi ni Pangulong Bongbong sa kanyang SONA, walang magre-retire na Teacher 1. Pero yung walang magre-retire na single pa rin, hindi natin maasahan yan. Ayun na po ang bahala dyan. Pero mas marami na kayong panahon para makipag-date. O, tapos pag may dagdag sweldo pa, baka ayun na po ang liligawan. Ano po? But anyway, again, let me express my thanks on this joyous occasion and I'm very glad to be here with all of you. Mabuhay po kayong lahat. Diyos mabalos.
Okay, so yan po ang payag ni Secretary Angara. Okay. Sa lado man kan Congressman Alfredo Pido Garbin, danguguntaman. Sec. Sani Angara, ang ating Yusek Malcolm, Asik Joy, Congressman Adrian Salceda, Vice Governor of Albay, Vice Governor Farida Ho, Dr. Gilbert Sadsad, our Regional Director, our ARD DepEd Region 5, Bibiano Santillas, the DPWH officials, hindi ko na kayo isa-isahin, marami kayo. Of course, our board members, Board Member Kongkong Salceda, Board Member Ribaya, the representative of the SDO Albay, Miss Bernie Japan, mahirap, Bernie, Mayor Anong Hoko, Vice Mayor Rivera, and ASDS SDO Marilik Diaz, and ESGA Chief Edwin Diaz, Maria Teresa Nasayo of PSDS, Councilor July Tingson, ang ating punong barangay na nandito rin ngayon, Barangay Captain ng San Francisco, Rinaldo Namya, and nandito rin yung Batch 73 na napaka-active. Salamat sa inyong suporta. Batch 73 ng MORMS, 83 and 73. And our 7,000 MORMS students, asan kayo? Kaway-kaway naman dyan. Our teaching personnel comprises of 85 teachers and non-teaching 52 personnel. Magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako kay Secretary Sani Angara sa kanyang presensya ngayon. Siguro naman ang kanyang presensya ngayon nagpapatunay na may dagdag pa tayong classrooms dito sa MORMS. Because ang sabi ng ating school head, si Ma'am, si Principal Alice, sabi niya, kung kulang pa yung aking classrooms para matugunan natin yung problema natin sa shifting. We all know problem on shifting of classes. It compromised the school hours, and yung ibang mga estudyante, umaga pa lang, napakaaga, gising na, o pasok sa school. Yung iba naman umuwi, gabi na, at yung ating mga teachers ngarap na rin pag hanggang gabi sa pagtuturo. So, ang aming commitment ni Congressman Adrian Salceda, with our active participation sa Kongreso, lalong-lalo na ngayon, na in 2 weeks' time ay ipapasa na naman sa amin yung budget to make sure that the sector of education, the Department of Education, will get the biggest bulk of allocation sa ating 2027 national budget. Hello. Having said that, makakaasa po tayo na yung problema natin, especially sa pagtugon, paghanap ng solusyon sa shortage of classrooms, ayun ay susolusyonan, at naniniwala po tayo sa kakayahan ng ating Secretary Sani Angara na sa remaining 2 years niyang pagsisilbi sa Departamento ng Edukasyon ay yung gap or backlog sa classrooms ay ito'y masusolusyonan. Palapakan po natin. And sec, kung gano'n po kalaki nagsuporta at pagmamahal na ipinapakita mo sa mga Albayano at Bicolano, marunong rin ho kaming tumanaw ng loob. We will give back at kung saan ka man mapunta sa 2028, kami po ay marunong tumanaw ng utang na loob. Salamat, Secretary Sani Angara. Magandang hapon po sa inyong lahat.
Okay, so yan ang pahayag man ni Kong Pido. Sa lalo man ni Congressman ano yan ang Raymond Adrian Salceda. Igba man siya ki pahayag ta, sabi nga ni, so ano nga rin kani? So sound system naman pero pababa gawa ni Kong Adrian. Dangaguntaan pahayag man ni Kong Adrian. Sa ating pong kagalang-galang na Secretary of the Department of Education, Secretary Sani Angara, sa ating pong napakagandang Vice Governor Farida Dideco, ang aking kasamaan po sa Kongreso, Congressman Alfredo Igarpi Jr., Brad, to the Municipal Mayor of Ginubatan, Mayor Onghoco, RD Sadsad, Ma'am Nene Berjones, and board members, Ribayan board members, Kongkong Salceda, Vice Mayor Rivera, sino pa ba? Of course, Ma'am Dr. Alicia Lin. Sa inyo pong lahat, isang maganda, mapagpalaya at mapagmahal na araw po. Good afternoon. Sabi ni Sek kanina, itong mic nagpapahiwatig na ayaw ng mahabang program. Ang impression kasi sa akin, Sek, parang nagpapapalit na ng bagong sound system. Parang napusubo ako doon. Pero alam niyo po, sa pagbubukas ng bagong mga silid-aralan dito po sa MORMS, sa bawat bagong classroom ng ating binubuksan ito po ay pamumuhunan po natin para sa kinabukasan, hindi lang po ng mga bata, kundi po ng ating komunidad dito po sa 3rd District. Nais ko pong ipaabot ang pamunuan ng MORMS at ang buong mga guro po dito sa ating mga mag-aaral na congratulations po sa additional na classrooms po ninyo. Siyempre, dahil po yan sa suporta na binibigay ng ating butihing secretary. Wag na, ang haba nitong speech ko. Hindi ko na ito babasahin lahat, pero para po, may gusto rin kasi ako may paabot kay secretary. Bilang inyong kinatawan po dito po sa 3rd District, syempre, naghahin po tayo ng resolution, House Resolution number 470, kung saan po nagbibigay po tayo ng upang malinaw ang valuation requirements para po sa mga unsolicited public-private partnerships para po mas mapadali po ang pag-implement ng backlog pagdating po sa mga classrooms. Kasi po ako bilang congressman ninyo, naniniwala po ako na katuwang natin ang local government units, katulad po ng Ginubatan, na alam kong handa po sila makatulong. Kumbaga po, kahit ibabasa kanila yung pondo o kahit naman po sariling pondo ng LGU Ginubatan, na alam natin makakatulong sa mga additional na classrooms dito po sa bayan ng Ginubatan at syempre dito po sa MORMS. Kaya po, sana po, Secretary Plus, ayun. Papalitan ko na ito, ma'am, para dire-diretso na tayo. Last na request ko na lang po kay Sec Sani. Sec, marami pa po classrooms kailangan dito sa 3rd District. Hindi lang po sa Ginubatan, hindi lang po sa MORMS. We have 6 municipalities and 1 city dito po sa 3rd District. Asahan nyo po na nandyan ang suporta ng buong 3rd District sa inyo, sa leadership ninyo at maraming salamat po ulit, Secretary. Last na po, sa bagong integrated schools, doon po sa Pulangi, we have 3 new integrated schools in Pulangi, in the 3rd District. So sa liwat po, sa buong MORMS, family, congratulations po, and papalitan na talaga natin ito, ma'am.
Maraming salamat po, congratulations. God bless more. Thank you. Okay, so yan po ang payag mo na, no? Ni Kong Adrian Salceda. May mga request man siya duman sa kay Secretary Angara. And siyempre, tasige so raot-raot kan mikropono. Sigurado na. Salidaan niya da so sound system kan Morms. Okay? Bueno, mga tugang paranentras, mapaaram tabi kita digdis sa tuyong programa 3D sa GB ngunya na hapon. Mabalos and maray na hapon sendo ka boss. Sa indung nadangog ang programang 3D sa GB. Antabayanan Giraray ang mas